Ang wika ay nagmula sa salitang Latin na lengwa na ang ibig sabihin ay tila. Ito ay yung masistema ang masistemang gamit sa pakikipagkomunikasyon o pakikipagtalastasan na binubuo ng mga simbolo at panuntunan. Ngunit, ano nga ba ang iba't ibang gamit ng wika sa pamumuhay nating mga tao? Mayroong pitong pangunahing gamit ang wika, kabilang na ang instrumental, interactional, personal, regulatory, heuristiko, imahinatibo, at impormatibo. Lahat ng mga katangiang ito ay may kanya-kanyang description na nagpapabukod-tangi sa bawat isa. Una nating tatalakayin ay ang instrumental. Ito ay kapag ang wika ay ginagamit upang makuha ang mga pangangailangan ng tagapagsalita katulad na lamang ng mga produkto at serbisyo. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang paggawa ng liham o sulat na kadalasang liham sa pangangalakal at liham sa patnugot. Isa pang halimbawa ay ang pagpipikay ng mga utos, pakiusap o direktiba ayon sa kagustuhan ng isang tao. Ikalawa ay ang interaksyonal. Ang wika ay may panlipunang gampanin na pag-ugnayin ang mga tao at ang kapwa nito sa kanyang padikit. Nagiging interaksyonal ang isang verbal na komunikasyon kapag ito ay nagbubukas ng interaksyon o humuhubog sa panlipunang ugnayan. Kabilang sa mga halimbawa nito ay ang pakikipag-usap o pakikipagkilala sa ibang tao. Ikatlo, ay ang personal na wika. Ito ay ang pagpapahayag ng sariling opinyon o saloobin ng isang tao sa lipunang kanyang kinabibilangan gampanin ng tungkuling ito na palakasin ang personalidad at pagkakakilanlan ng isang tao sa lipunan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang pagbibigay ng personal na opinyon sa loobin at pagkakakilanlan. Ikaapat ay ang wikang regulatory. Ito ay ang tungkulin ng wika kung saan malaya nitong nakokontrol ang asal, kilos at paniniwala ng ibang tao. Masasabing isa itong instruction o direction na nagpapahayag ng mga dapat at hindi dapat gawin ng mga tao sa lipunan. Kabilang sa mga halimbawa nito ay ang mga batas at panukala ng gobyerno at mga pampublikong babala at alituntunin. Ikalima ay ang wikang heuristiko. Ito ay ang paggamit ng wika upang matuto at magtamo ng mga tiyak na kaalaman tungkol sa mundo, sa mga akademiko at mga profesional na sitwasyon. Sa simpleng pagpapaliwanag, ito ay ang paghahangad ng kaalaman. Kabilang sa mga ito ay ang pagsasagawa ng mga survey o pananaliksik na nakapagbibigay ng mga patibagong impormasyon. Ikaanim ay ang wikang impormatibo. Kabaliktaran ng wikang heuristiko na naghahangad ng kaalaman kung wikang informatibo naman ang siyang nagbibigay kaalaman sa mga tao, ginagamit nito ang wika bilang medium upang maipalaganap ang mga panibagong kaalaman sa mga tao, katulad na lamang sa mga madalas nating makita sa mga ulat sa telebisyon, dyaryo at radyo. Ang ikapito at huli ay ang wikang imahinatibo. Ito ay ang pagpapahayag ng imahinasyon at paglalaro sa mga mabulaklaking salita. Ito ay gumagamit ng mga tayutay at iba pang mga estratehiya sa paggawa ng mga malikhaing komposisyon upang matamo ang layunin nitong makapangakit ng mga mambabasa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga nobela, aklat, kwento at tula. Sa makatuwid, napakahalaga ng wika sa buhay nating mga tao. Bawat galaw natin sa lipunan ay nakadepende sa medium ng pakikipagkomunikasyon na magagawa lamang natin sa pamamagitan ng wika, anumang daang tahakin natin, ang iba't ibang gamit at tungkulin ng wika ay kaakibat na ng ating kaluluwa.